What's up mga kasolo? Nagbabalik ang inyong lingkod, Mickey Moto, ang soloista on the road. Ngayon papunta tayo sa Pinas dahil may bagong bukas doon na shop ng Team Graphitee. Ando si Idol HammerMan, kaya papunta ako doon ngayon para makamit si Idol HammerMan tsaka makahingi na rin ng sticker niya. So mga kasolo, maglalambing lang ang inyong likod na si Mickey Moto. Kung sakaling bago kayo sa aking YouTube channel, please subscribe, supportahan niyo po sana ako. Pakiclick na rin po yung bell. Maraming salamat mga kasolo. Babalik ako maya maya lang, magdadrive muna ako. Drive safe mga kasolo. Pinas dahil pinunta ko ang idol kong si Boss Jek, a.k.a. Yes! Shoutout lang natin yung solohista on the road. So, supportahan natin yung YouTube channel niya. Baka soon magkasama kami. Malay nyo. Sa lahat ng sumusuporta kay HammerMan, subscribe na, solohista on the road. Salamat Boss Jek. Babalik ulit si Mickey Moto, mga kasolo. Galing na ako kay HammerMan ngayon. Nakapag-usap na kami off cam. Bale, yun, at least smile siya, nagpa-shoutout siya. Nagpa-shoutout ako, sinoutout naman niya. Ngayon, papunta naman ako sa shop naman ni Jawo. Isa ko rin sa mga idol yon. At nandun din kasi si Sir J ng Team Katagumpay. Kaya diretso naman ako doon. Balik ulit ako, magdadrive ulit ako mamaya. Update ulit mamaya. So mga kasolo, ride safe na. Along the road, shoutout sa'yo. Sir J, pa-shoutout naman, soloista on the road oh. Ano tol? Soloista on the road. Soloista on the road, shoutout sa'yo. Ingat sila kayo. Idol Jek! Katagumpay. Moto Jet? Yes! Sino Moto Jet? Ay, ko ba yun? Picture mo. Thank you po. I love you! I love you! Love you too! Idol! Shoutout si Kuya Yonat! Idol! Idol, pa-shoutout kay Kuya Yonat. Si Kuya Yonat. Yonat! Asan si Yonat? Trabaho po eh. Hindi ko siya shoutout yan. Kasi Joseph din ako. Hindi ako po, Las Pinas. Dito ako nakabaho. Basta. Okay na, pasok ka na. Pauwi na. Ingat ha. Sir J, ano yung wisdom words para sa mga taga-suporta mo? Tuloy lang! Lagi ko sinasabi, pag pumigil ka, talo ka. Comment ka ha. Sabay. Ito ako ngayon, sa shop ni Boss Jawo. Yun! Saan pa shoutout naman, soloista on the road. Soloista on the road! Yan! Shoutout, like, comment, subscribe tayo. Pabuti natin siya ng 100,000 subscribers. Para tingnan nyo, ito ay ma-attract niya yung ano na yun. Ayun, yun. May silver Silver play pala. button. Ayan. So, soon, tol, makagawa, makakuha mo rin yan. So, any advice para sa mga patuhang
vlogger na kagaya namin. Walang mga baguhan dyan, basta maging masaya ka lang sa mga vlog na nilalabas mo. Huwag kang ma-stress sa mga subscribers at mga views. Kasi darating din yan soon. Kaya kailangan pag masaya ka, kasi pag masaya ka, tuloy-tuloy yung upload. Hindi mo namamalaya, marami ng subscribers na lumalating sa'yo. Kaya yun, tuloy-tuloy lang. Huwag kang mawala ng pag-asa at ha? Yan sila, Sir Jawo, sila. Gusto ko rin siya ng mga nag-influence sa akin para mag-vlog yan. Yan ang mga idol ko tsaka si Sir Jek, sobra. Kasi yung idol ko yan, talagang pinapalo ko talaga sila. Yan. Thank you boss, salamat. Idol, Boss Jawo, thank you. Maraming salamat sir ha. Salamat sa pupunta at appreciate kayo. Mga kasolo, nagbabalik na muli ang inyong lingkod na si Moto. Galing na ako sa shop ni Sir Jawo. Sakto na dun, dumating na din si Sir Jay tsaka si Boss Jek, mga idol ko yan tsaka si Norris. So habang nag-usap kami off cam ni Sir Jawo tsaka ni Sir Jay, dami nilang binigay sa akin advice regarding pagbagong vlogger ka lang. Sila kasi mga legend na mga idol ko yan. Sila ang nag-influensya sa akin kung bakit ginawa ko tong ganitong pagbablog. So dami nilang binigay sa akin advice. Kaso hindi na ako masyado nakapag-video kasi sobrang dami ng tao. Ang nakakatawa pa doon, naiwan ko yung cellphone ko doon sa loob ng shop. Then pagbalik ko, ang dami ng selfie ng mga staff ni Sir Jawo, mga friends niya doon naka-selfie sa phone ko, pati si Sir Jawo. Ayun, ang dami nila sinabi sa akin off cam, mga advice kung paano sa vlogging, kung paano ka makakuha ng subscribers. Sobrang dami nilang naitulong sa akin, kaya sobrang saya ko, na-meet ko yung idol ko, binigyan niya ako ng sticker, pati ni Sir Jay. Ayun. Sobrang daming tao sa shop ni Sir Jawo. Sobrang dami ko natutunan sa kanya. Paano mag-vlog, paano mo gagawin yung pag-vlog mo. Basta masaya lang, gawin mo lang regardless kung wala kang subscribers o konti. Basta mag-vlog ka lang na mag-vlog kung sa tingin mo nagpapasaya sa'yo. Isa yun sa mga sinabi sa akin ni Sir Jawo tsaka ni Sir Jay. Sabi na sa akin ni Sir Jay, pag tumigil ka, talo ka. Kaya sobra sulit. Medyo nakakapagod lang kasi sobrang daming tao talaga, as in. So hanggang sa muli mga kasolo, maglalambing ulit ako, ang inyong likod, Moto. Sana supportahan nyo itong YouTube channel ko. Pero mostly talaga i-upload ko sa YouTube channel ko is kung paano ako magtumulong sa kapwa. Maglalambing lang po ako ng kahit konti. Sana supportahan nyo po ako. Hanggang sa muli mga kasolo, ako si Moto, ang inyong lingkod, soloista on the road, na nag-iwan ng salitang ride to inspire, not to impress. Ride safe mga kasolo. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming が忘れないででも気持ちは伝えてしまえばいつか